binili ko lang patola. Ito lang, patola lang. Tapos, mas mahal pa yung nag-giveaway sa akin. Isang supot ng avocado. 18 pesos lang siya. So, bumili ako ng 7. Kumuha din ako ng succulents. Ito, 30 pesos. Hey guys. Grabe, nakakapagod. More on cardio kasi yung first set guys eh. So, pagod na ako. Pawis na ako. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today is the day 5 na po ng Vlogilates 7-day abs challenge. Actually guys, nag-rest ako ng 2 days kasi nung Sunday kasi nag-duty ako, tapos pumunta ako sa birthday ni Besh. Tapos nung Monday, 3 days pala. 3 days? Tapos nung Monday, nag-hike kami, Besh. Tapos kahapon, sobrang sakit ng katawan ko. Actually ngayon, masakit pa rin siya pero sabi ko hindi pwedeng hindi na ako mag-workout kasi feeling ko mas lalo siyang sasakit kung nakahiga lang ako. So, I'll try my best to do the workout today para ma-stretch na yung mga muscle ko na tumigas dahil sa trek namin. Grabe talaga kasi yung trek namin, guys. Wala, panis na panis yung pain ko from Vlogilates tsaka Chloe Ting. Grabe. Alam mo yung lower body ko, sobrang sakit talaga, pati shoulder ko. Kasi, syempre, dun sa backpack ko, ganyan. Tapos, nag-aano pa ako. Nagtutungkod pa ako. As in, pati ko ang sakit lahat nata ng muscle ng lower body ko. Grabe, lahat na masakit. So, ngayon guys, dahil ang oras po ay 12:09 na, ang tawag nito, gusto ko ng avocado. Bibili ako dyan sa kapitbahay. Tapos, magluluto ako ng beef. Kasi, natok ko na yung beef. Tapos, ewan ko kung pupunta pa kaming binalonan ngayon ni Es para bumili ng mga halaman. Yung magbeshi, gardening at saka gardening tsaka fitness enthusiast na. Mga tita na kami eh. Ayun guys, so let's start the day na para mabilis ang trabaho, mabilis ang flow sa buhay. Ito na guys, yung ingredients ng aking lulutuin ngayon. Medyo madami kasi 2 potahe yung lulutuin ko. So, itong bell pepper tsaka itong dry peas, ayan, magkasama sila. Kasi gagawa ko ng parang bopis yung ginagawa ni lola ko. Tapos, itong mga to, parang igigisa ko lang. Gusto ko kasi ng repolyo na may beef. Ayan, so magluluto muna ako and then I'll be back. Kagagaling ko lang kanina sa ang tawag nito, dyan sa kapitbahay. Bibili ako ng avocado. Sabi ko, guys, nalibre na naman ako. yung binili ko lang patola. Ito lang, patola lang. Tapos, mas mahal pa yung nag-giveaway sa akin. Isang supot ng avocado. Kasi daw, tanim naman daw nila ito. Tagal ko na kasing inaabangan yung avocado nila. Kaya, ayan, binigyan. Nakakahiya, binigyan na naman nila ako. Grabe talaga yung mga kapitbahay ko. Kain na tayo guys. So, ito na yung niluto ko. Ito yung parang bopis na niluluto ni lola ko. May bell pepper siya, tsaka green peas. Tapos, ito yung repolyo lang. Kasi gusto ko ng may konting sabaw. Tapos, nilagyan ko rin siya ng beef, tsaka konting asim. Tapos, may avocado tayo. Hindi ko naman yan naubos lahat. Pero kung may leftover ko, pakainin ko lang din yan mamayang gabi. Namiss ko kumain ng beef, guys. Kapag nasa Ilocos ako, laging beef ang ulam. Ito, namiss ko to. Parang luto to ni lola ko eh. Mula nung lockdown, ngayon lang ako nakahanap ng beef. Grabe, puro chicken ang benta kasi. Mega. Ang sarap sana nito kung may rice. Pero, ang hirap pag-workout kaya walang mag-rise. Ay, perfect. May sabaw ako. So good. Kain na tayo, guys. Hey guys, so kakatapos ko lang kumain, napaligo ako lang. Napakabilis, 1, 2, 3. Kasi alis daw kami ni Es, makikisabay na kami doon sa ihahatid niya sa hospital, yung pinsan niya, para din na kami kumuha ng pass, para makabili kami ng mga halaman. Yan, maghahalaman kami mamaya. Yung pupuntahan naman pala namin guys, kasi na-vlog ko na yun dati, so ililib ko na lang yung link in the description box down below, para makita nyo kung saan yung pupuntahan namin. Pero doon pa rin naman, doon naman sa barangay na yun, madaming
mapagbibilhan dun sa Binalonan. So, hindi na lang ako magva-vlog, but i-vlog ko na lang mamaya kung may magustuhan ako, may mabili ako. Hey guys, so I am back! I am back. Nakabili na kami ng mga halaman. Konti lang yung binili ko, guys. So, madami siyang binili. Ang dami niyang binili, naganahan siya. Tapos yung mga sira-sirang mga pots doon, na binili niya, mga tig to 20 pesos na lang, pero malalaki. Pero pakita ko sa inyo yung mga binili ko, guys. Ito guys, yung binili ko, ano daw tong pangalan nito Buena Vista. Ayan, 40 pesos lang siya. Ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero 3 for 100. Iba yung pinagbilhan namin, sa Urdaneta namin to nabili. Lalagay ko sa ganito na paso. Yung paso nila na ganito guys, hindi ko na siya pinapinturahan kasi bumili ako ng paint na puti. Ayan, ipipinturahan ko ng puti. 18 pesos lang siya. Ayan, so bumili ako ng 7. Kumuha din ako ng succulents. Ito, 30 pesos. Yung succulents nila. Ayan. Ito din. Na hindi ko alam mga pangalan nila, pero search ko na lang. Yan siya. Tapos, ito din. Ayan. Ayan. Cute, no? Tapos, ito. Oh, ayan. Tapos, ito. Hey! No! Don't bite! No! Kakainin nyo na naman. Doon. Kasi ito guys, ito cute siya. Ay, dapat pala dinamihan kong bumili ng ganito. Yan. So, itong mga succulents, ilalagay ko sila dito. Pero, first, pipinturahan ko muna sila ngayon. Tapos, tomorrow na lang ako magre-repat. Ayan. Tapos, siguro nakita nyo, ito. Itong ganitong paso, binili ko din dati sa kanila. 40 pesos lang. Butter! Ay! Hindi pa nare-repat, besh. Nasira na. Inapakan mo na agad. Tumba na. Yan. Ito guys, 40 pesos lang to. So, ito yung paglalagyan ko ng mga halaman ko na Buena Vista. Ito na yung mga succulents ko guys. Di na ako makapag-antay ng bukas. Para sila. Para i-repat sila. So, inano ko na sila. Ganyan. Ito hindi ko alam mga pangalan ng mga to. Wala kasing ID doon Pero, titingnan ko na lang. Online. Ayan. Oh, gustong-gusto ko to. Medyo nakakadiri lang. Ayan. Ito sana dinamihan ko pala. Hopefully, mabuhay sila. Tapos yung 3 for 100 kanina na binili ko, ayan, nilagay ko na sila dito. Isang bugkos na yan. Isa yan, 2 and 3. Ayan. Kasi wala na akong paso. Tapos yung Buena Vista, ayun na. Hindi ko pa sila, ang tawag nito, winotter kasi basa pa naman yung mga lupa nila. So, dyan muna sila. Bukas na lang ng hapon ko sila ulit i-water. Tapos ito naman guys, yung peace lily doon sa sala. Yan, pininturahan ko lang ng first coat lang kasi wala nang pintura. Ito lang yung pinang-ubos ko lang doon sa natimpla ko na pintura. So, okay naman so far. Dumadami na yung kanyang dahon. Nakaka-recover na sila from the pagpapahirap ni Peanut sa kanila. Hay, nako si Peanut talaga. Yan yan yung mga biktima ni Peanut. Kinakain niya yung mga dahon. Ayan, kaya nilagay ko na sila sa loob talaga ng bahay. Hey guys, so I am now ready to do my workout. Ayan, pang 5th day ko na ngayon. So I'm already on my workout clothes. Actually, hindi talaga siya pang workout. Parang hindi ako komportable. Wait lang, magbibihis ako ng leggings ko kasi parang hindi siya pang pormahan lang ata talaga to. Parang hindi siya pwedeng pang workout. Hindi siya nakikisama sa movement ng legs ko. Gusto ko yung madali akong kumilos.
Wait lang, magbibihis ako, besh. Alright guys, so nag-shorts na po ako kasi mainit lang din naman siya. So mag-start na ako ng workout ko. 7-day ab challenge. Enchanté. Hey guys, grabe, nakakapagod. More on cardio kasi yung first set guys eh. So, pagod na ako, pawis na ako. Ang hirap guys. Tapos itong susunod ng workout, yung 10 minutes lang naman na siya. But in fairness, alam ko kasi to sobrang mahirap din to eh. Na-try ko na kasi to nung pang 4th night ko or pang 4th day ko siya. Mahirap din siya kasi more on toning siya, ganun. Hindi na siya cardio. May konting cardio pa din, mapapagod pa din, pero more on ano talaga, yung ito tone. Anyway guys, magpapahinga lang ako ng kahit 5 minutes man lang. Isang hirap. Hindi ko kayang tuloy-tuloyin siya. Grabe guys, ang hirap niya. Grabe talaga. Alam mo yung, lalo na yung eagle crunch, nagagawa ko naman to noon eh. Pero ngayon, syempre, matagal ko nang hindi siya nagawa. Parang ilang years nang hindi ko siya nagawa. Sobrang sakit. Iba to. Ibang level to. Mas nakakamatay tong ab workout ni, Kasiho. Kaysa kay Chloe Ting. Grabe, 10 minutes lang. 2 repetition lang yung isang set ng workout. Pero, iba siya. Tigwa 1 minute kasi ang tagal. Sobrang sakit. Hindi ko na-execute yung iba kasi sobrang sakit na talaga. Tumitigil-tigil na rin ako kasi ang sakit. Grabe. Gusto ko nang maiyak kanina. Ang sakit. Parang mas gusto kong mag-hiking na lang kaysa yung ganito. My God. Hey guys, so anong oras na malapit na pong mag-12 and nagmamadali na ako guys na mag-skincare kasi I need to go to sleep na. Pagod na ako guys, as in. Naubos kasi yung oras ko kaninang morning kasi nanood ako ng K-drama, yung My Secret Terius ba yun? Sa Netflix. Yun din yung nakapuyat sa akin kagabi. Gusto ko kasi yung mga ganun, yung mga NIS, parang CIA, ganyan. Yung mga action na konti lang. It's either gusto ko rom-com or action na mga, yung mga may sinosolve sila, ganyan. Kung hindi mo malaman kung sinong pagkakatiwalaan mo, mga ganyan. Yung Vagabond nga, parang nagka-trust issues ako dahil doon. Galing kaming, diba, Binalonan, nagrepat ako, tapos, workout, kumain, tapos, naglinis pa ako, guys, kasi kanina, yung pinagkainan ko kaninang tanghali, sa kakamadali ko kasi habang kumakain ako, nagme-message na tong si Est na sabi, alis na daw kami, ganyan. So, nilagay ko na lang sa sink. Ayoko matulog guys na ayoko matulog na may mga hugasan sa sink. Kasi feeling ko, may mga ipis na magpa-party-party. Kasi kahit wala ka nakikitang ipis pag tanghali, wala lang, feeling ko lang. Magsisilabasan sila. Kaya ayoko na may naiiwan na hugasin doon. I need to go to sleep na guys. Thank you so much guys for watching. 5th day na to ng Vlogilates. Then tomorrow maaga akong gigising kasi tomorrow we will have a meeting at 8 AM. Ang aga ng pa-meeting ngayon, in fairness. Wala kasing sasakyan. Para yung mga night shift, hindi na sila uuwi pa, taas susunduin na naman na hapon if ever. So, ayun, 8 AM ang meeting. Baka siguro yan sa infection control kasi may nag-positive na naman daw dito may nag-positive na daw first case dito sa town. Kaso, wala na ata sila dito ngayon. Parang pinabalik na sila sa probinsya or parang na-quarantine na sila somewhere in the south. Ayan. But anyway, nakakabahala kasi guys. Siyempre, yung tagal naming 0, tas biglang may case ngayon.
Ngayon na may GCQ na, tsaka nagka-case, ayan na nga ba ang sinasabi ko pag GCQ na. Ay, nako, stress pa more. But anyway guys, thank you so much guys for watching. Please stay healthy, and kung wala naman kayong gagawin sa labas, please stay at home pa rin kahit GCQ na po tayo or modified kung ano man yan na modified na quarantine protocols po. Please follow the quarantine protocols and work out, eat healthy, and follow me on my Instagram and on my Facebook. Guys, follow me on my Instagram and on my Facebook if you haven't yet already, with the name Joy of Mia. Like nyo na rin yung Facebook page ko. And guys, ngayong araw na to, kanina lang, as in, naka 1,000 likes na po yung aking Facebook page. Thank you so much guys. Hindi ko alam kasi ngayon lang ko naging active na naman kasi sa Facebook na page ko. Kasi wala na akong personal account ng Facebook. But anyway, thank you so much guys for watching. Kanina ko pa sinasabing thank you so much guys. Sobrang thank you. Sabaw na rin ako. Please subscribe to this channel if you haven't yet already, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Ayan na guys. Ayan na. Grabe! Sira talaga. Ayan, so ito na siya guys. Ala, at running. It's so cute. Naalala ko si mama ko, mahilig siya sa Sesame Street eh. Hi guys. Finally. Tapos na ako dun sa, ano bang tawag dito? Waist whittler. Whittler. Grabe. Nakapagod.